Welcome to my channel! So, nandito po tayo ngayon. It's a pleasant, very beautiful morning. Kahit na umuulan at may bagyo, ewan, may bagyo ba? Or low pressure air? Ano? Ano ba tawag doon? Low pressure, blah blah. Basta yun na yun. So, ang aking father ay anong ginagawa ni father? Naka-arrange ko yung mga bungang nakasalalay sa ano. Yan, nag-arrange siya ng mga bunga. Ang daming hindi napapansin sa ano, gumugulang lang. Napapansin sa taas, gumugulang lang. Okay. Pakita ko sa inyo ng malapitan para let's get a little bit closer. Super. Good morning. Crazy morning. Oh, it's saluyot. Saluyot yan. Saluyot, mga Arabic friends. You know ano nga ba yun pa yung I forgot the term. Molokia. Yes. Saluyot yan. So guys, to my Arabic friends, this is the Molokia. Saluyot sa amin. This is the leaves for the Molokia. Yum this. I miss the Molokia though. We have it here in Philippines also. But we're just cooking it in different way. We're not cutting it into very little pieces. We're just taking out the per leaves. Then we're just sauteing it and all. So yeah, it's a different type or different cooking. Unlike in your country, in UAE also, we're putting or cooking it as a soup with garlic. Yum. Sinanay nag-harvest niyan. Mag-harvest ako. Ay, ito, mura pa. Yung ito, napabayaan ni nanay. Ito pwede harvest ito. O nanay. Wow, one down for the upo. Nanay. Hindi. Ayaw niya one. Ano to? Ano, patola? Ay, sorry naman. Patola. Patola. I'm so slow. Isang uri ng gulay ng bahay kubo. Oh, look at this. Oh, you don't pansin this. Hindi ko nakita. You have to get up. Nanay, ingat. Baka madulas. Kunin mo na yung basket pa. Yung nasa baba yung basket. So, this will be our breakfast. Anong gagawin natin yan? May sardinas. Sardinas. Igigisa sa sardinas. Kahapon, ganyan din ang breakfast namin. Sotanghon. Pero Wala may nang sotanghon. sotanghon siya. Na may sardinas din. Ang sarap-sarap. Say hello. Lagot ka. Kita. Pinatay mo na dirang. Opo. Wala, yung maulit. Huwag na mag-candle. Okay. Happy? Happy? How old are you, Nanay? I am already 67. 67. Yan. Okay, let's sing happy birthday to Mama. Happy birthday to you. Yeah! Birthday to you. To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Nay. Thank you. Oh, what's your wish? My wish,
Tumanda pa. Ay, tagal pa ang buhay ko. Tapos, Tumanda ng Hindi. may sandaan. hindi. Abot ng centennial. Tapos malusog Centenarian. parati. Malusog parati. Wala namang mechendo, di man maano. Malusog parati at saka habang buhay. May buhay pa. Habang may buhay. Ayun! Yay! We've got a chance to blow the candle. Blow the candle. Yes. Okay, Ah, blow the Nanay. candle, Nay. It's your time to shine. Blow your candle, nanay. Ah, tinapay nga dyan, labas mo. asan? Hindi mo ganda yung tinapay. Mamaya Blow na the itiran yung candle. isang isang Labas mo supot. ba? Parang nga masama sa picture. Oh, blow na. Sa video. Ay, sorry. Dali. Wala Cut the ano na, cut the Kat cake. na, kaliwiti. Remove the ano. Remove the Remove the candle. candle. Dito na. Whee! Yan. Ilan pag ilanin ko? Tatlo. Means I love you. Whee! Yan. Tatlo. Doon pa sa dulo. Yan. Wow, doon ako sa dulo ko. Laki ah. Nasa iyo na. Kuha ng pinggan. Pinagitnaan tayo. Kuya Bano.